Hello everyone! Welcome sa isa na namang bagong recipe dito sa Pinoy Food Guide. Ngayon ay gagawa tayo ng chicken cordon bleu with cheesy cream sauce. Paboritong ihanda to sa mga kainan kaya aralin na din natin kung paano magluto sa bahay. Ito ang mga ingredients na kailangan natin para sa cordon bleu. 4 pieces na chicken breast fillet, around 500 to 600 grams. 4 slices sweet ham, 8 to 12 slices na cheese sticks. Pwede rin na 4 pieces cheese slices ang gamitin. Para sa ating breading or coating, gamit tayo ng 1 egg, half cup na all-purpose flour or harina, 1.5 cup na breadcrumbs. Itong panko or Japanese breadcrumbs ang ginamit namin, at salt and pepper to taste. Para sa sauce naman, gagamit tayo ng 2 tablespoon unsalted butter, 1 tablespoon all-purpose flour or harina, 1.5 cup fresh milk, half cup grated cheese, at salt and pepper ulit to taste. So, ang una nating gagawin ay kumuha ng chopping board at islice natin ang chicken. Islice lang natin ito na parang butterfly para maging manipis ang ating chicken meat. Next ay ating ipa-flat ang chicken. Babaliktarin lang natin ang kutsilyo at gagawin to. Kapag ganito na ang itsura, pwede na natin to lagyan ng salt and black pepper. Then ipatong lang natin ang sweet ham sa ibabaw. Then yung cheese naman. Kung gusto nyo na mas cheesy, pwede nyo pa dagdagan yan. Next, i-roll lang natin sila kagaya nito. After natin i-roll, pwede natin lagyan ng toothpicks para ma-hold ang pagka-roll. Or pwede naman gumamit tayo ng cling wrap. Mas okay to kasi minsan napuputol o nakakalimutan yung toothpicks after maprito yung cordon bleu. So, ibalot lang natin to sa cling wrap kagaya nito. Gawin lang natin to for the rest of the ingredients. Kapag tapos na lahat, ilagay muna natin sila sa freezer at palamigin ng mga 30 minutes to 1 hour. Ito ay kung cling wrap din ang gagamitin ninyo. Gagawin natin to para hindi bumuka ang ating cordon bleu kapag niluto na natin ito. After natin palamigin, i-coat naman natin sila ng breading. So, ibit lang muna natin yung itlog. Then, tanggalin na natin ang cling wrap. I-roll muna natin sa harina. Then, i-roll na sa beaten egg. Lastly, sa breadcrumbs naman. Then, ulitin na natin ito sa iba pang chicken rolls. Kapag okay na lahat, pwede na natin silang iprito. Kumuha lang tayo ng kawali at lagyan to ng cooking oil. Enough para ma-cover ang isang side ng chicken natin. Take note na pwede din namang deep fry ang gawin nyo dito. Mag-apply lang tayo ng low to medium heat at hintayin uminit ang mantika. Kapag mainit na, pwede na natin ilagay ang mga chicken. Iprito lang natin sila ng mga 5 to 7 minutes o hanggang mag-golden brown ang isang side. Then, baliktarin lang natin sila para maprito naman ang kabilang side.
Kapag okay na din ang kabilang side, hanguin natin sila at ilagay sa plato na merong paper towel para ma-absorb ang excess oil. Then palamigin lang muna natin sila at gawin na natin ang cheesy cream sauce na perfect para dito sa cordon bleu natin. Magpainit lang tayo ng saucepan at tunawin na ang butter. Mas maganda kung wire whisk ang gagamitin natin para mahalo nating mabuti ang sauce at mawala ang buo-buong ingredients. Kapag tunaw na ang butter, hinaan natin ang apoy at ilagay na natin ang flour. Haluin natin ito hanggang matinaw. Next, unti-unti natin isalin ang gatas. Haluin natin ito sa tuwing magsasalin tayo para hindi mabuo ang harina. Next, lagyan na natin ng salt and pepper to taste. Lastly, ilagay na natin ang grated cheese at haluin ang mixture hanggang matunaw ang cheese at maging malapot na ang sauce. Ayan, kapag ganito na ang sauce natin, pwede na natin alisin to sa apoy. Balikan na natin ang cordon bleu at i-slice na natin. Yun oh, so cheesy! Importante na pinalamig muna natin ang cordon bleu bago natin i-slice para hindi sila madurog. Yan guys, sobrang bilis diba? Lagyan din natin ng sauce to para mas masarap. Nakakagutom naman. I-share din namin sa inyo ang costing nito in case gusto nyo maghanda ng budget para dito. Pero before that, please don't forget to subscribe at i-click ang bell button para updated tayo sa lahat ng videos ng Pinoy Food Guide. Pwede nyo rin puntahan yung website namin sa pinoyfoodguide.com. Tikman na natin! Crispy yung coating natin at malambot yung chicken. Saktong-sakto yung pagkakaluto. Masarap din yung combination ng sweet ham at cheese. Ayos din yung sauce, nagko-complement ang lasa nila. Pwede ng panghandaan. Para sa costing natin, ito ang mga equivalent na price per portion ng mga ingredients. Ang total cost natin ay nasa 367 pesos. Kaya na yun mag-serve ng 4 hanggang 6 na tao. Take note na hindi din natin sinama dyan yung LPG or kuryente na ginamit sa pagluto ng cordon bleu. Nag-round up din tayo sa piso para sa mga ingredients na wala pang piso ang cost. So i-adjust na lang natin siya. Maa-adjust din yung costing natin depende sa presyo ng mga ingredients na mabibili natin. Thank you sa panonood nitong video! Subaybay lang kayo sa channel namin para sa easy-to-follow recipe videos na katulad nito. Kung nagustuhan niyo yung video o kaya kung may tanong man kayo, i-comment nyo lang dito sa baba. Pati please like the video na rin. Thank you guys!